Dismayado ang ilang senador sa pagkakatalaga ng Board of Directors ng PhilHealth kay Executive Vice President at COO Arnel De Jesus bilang officer in charge ng ahensya matapos ang pagbibitiw ni PhilHealth President at CEO Ricardo Morales noong August 26. Ayon kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, isaanya si De Jesus sa mga nag-implementa ng umano'y questionable interim reimbursement mechanism o IRM ng PhilHealth at nagtanggol sa pagdinig ng Senado sa ginawang pagbibigay ng pondo sa mga healthcare facility na wala namang COVID-19 patients. Para kay Drilon, hindi si De Jesus ang tamang mamuno sa PhilHealth kundi isang tao na walang bahid ang kredibilidad ng korupsyon at marunong magpahalaga sa pananagutan. Tingin ng senador, magpapatuloy lamang ang korupsyon sa ahensya. Tanong naman ni Senator Kiko Pangilinan, bakit tila band-aid lamang umano ang naging lunas sa paglutas ng lumalalang krisis sa COVID-19 kung saan ang panawagan umano ng publiko ay ang pagtanggal sa puesto kay Health Secretary Francisco Duque III. Pero para kay Senator Joel Villanueva, sa kabila ng kanyang kondisyong medikal, dapat anyang masiguro ni De Jesus na tuloy-tuloy ang operasyon ng PhilHealth sa gitna ng pandemya. Ayon naman kay Senator Bongo, inaasahang sa Lunes na magdedesisyon ng Pangulo sa magiging kapalit ni Morales bilang pinuno ng PhilHealth. Sa isang pahayag, sinabi ni De Jesus na wala anyang dapat ikabahala ang publiko sa kanilang benepisyo sa kabila ng mga umano'y anomalya na kinasasangkutan ng ahensya. Horlin Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.